What's up mga kareklords? Isang magandang araw po muli sa ating lahat at ganun po man, welcome po muli dito sa ating YouTube channel, Reklords TV, at welcome din sa isa na namang panibagong video tutorial. At dito sa video na to ay ipakita ko sa inyo kung paano tayo magkonekta ng wiring sa car dual horn. Ituturo ko sa inyo sa pamamagitan ng schematic diagram at yung mga component na aking drawing. Pero bago ang lahat guys, nais ko muna sabihin sa inyo na kung di pa kayo nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, please pakisubscribe na at pakipindot na rin yung notification bell upang sa ganun ay notified kayo sa susunod ko pang mga video tutorial. So tara guys, samahan niyo ako at panoorin natin itong video na to. Pasok mga kaibigan! So yun po mga kaibigan, ating makikita yung mga component nating drawing. Itong mga component na to ay drawing ko via symbol. So ayan, ito yung symbol ng steering wheel. At sa loob ng steering wheel, ito naman yung kanyang symbol ng horn switch. Then ito yung symbol ng clutch spring coil. At ito naman yung symbol ng fuse block under rod. At ito yung kanyang dual horn. At dito sa dual horn ay mayroon tayong high note at mayroon tayong low note. Then dito sa ating fuse block under rod ay dito natin makikita yung kanyang horn fuse at yung kanyang horn relay. Ngayon, yung horn relay sa bawat terminal ay mayroon tayong makikitang mga number. So yan, ito yung terminal 30, ito yung terminal 85 at ito yung terminal 86. Ito naman yung terminal 87. Itong mga number natin makikita sa bawat terminal ng relay, yan yung magiging guide natin pagka tayo ay magkonekta ng wiring connection sa kahit anong component natin gagawin or konektahan ng wiring. So yan, itong mga number dito ay sinulat ko rin dito. So yan, ito yung relay terminals. So yan, yung terminal 30 at terminal 85 ay dyan natin i-connecta yung power supply. So yan, may sinulat akong power. Then yung terminal 86 ay yan ang ating switch control na manggagaling dito sa ating switch. Then itong terminal 87 ay yan ang konekta natin sa ating horn load or sa kahit anong component natin gagawin or konektahan natin ng wiring. So ayan, ngayon yung wiring connection ay ituturo ko na lang sa inyo sa pamamagitan nitong mga component na aking drawing. Kasi mas maintindihan natin kung dito ko ituro or dito ko explain kung paano yung wiring connection sa dual horn circuit. So yan ang ating susunod na alamin at panoorin natin. So yan guys, ngayon una kong ipakita sa inyo ay yung wiring connection na manggagaling sa ating switch control. So yan, ito yung ating horn switch at itong ating switch control ay negative control to. So yan ating makikita yung symbol ng ground. So yung ating output ng horn switch ay kabit natin dito sa input ng clutch spring. So yan. Then yung output ng ating clutch spring, ayan namang ikabit natin dito sa input ng horn relay, which is yung terminal 86. So yan. So yan, mayroon na tayong wiring connection dito sa ating switch control na galing sa ating horn switch at kinabit natin sa input ng clutch spring. Then yung output ng clutch spring ay kinabit natin sa horn relay sa terminal 86. Ngayon, sunod ay yung ating power supply. So yan yung power supply, tulad ng sinabi ko, yung terminal 30 at 85 ay yan yung ating power supply. So ito yung terminal 30 at ito yung terminal 85. Gagawin natin ay pagsamahin natin tong dalawa. So yan. Then ikabit natin dito sa kanyang horn fuse. So yan. So ayan, mayroon tayong power supply sa terminal 30 at terminal 85. Ngayon, sunod ay yung ating output at yung sa terminal 87. Yung ating horn load. So yan, sa horn mayroong dalawang positive terminal. Ang gagawin natin, pagsamahin natin yung dalawang positive ng high at saka sa low note na horn. So yan, pagsamahin natin.
Yan. Then, dito natin ikabit yung manggagaling sa ating terminal 87 ng horn relay. So, yan. Yan. So, meron na tayong wiring connection sa ating terminal 87 na kinonekta natin sa ating horn load. Ngayon, ito namang horn ay mayroon din siyang negative sa bawat terminal. At yan naman ang ating pagsamahin at ikabit natin sa body ground. So, yan, pagsamahin natin yan. Then, ikabit natin sa body ground. So ayan, ito yung symbol ng body ground. So ayan guys, inyong nakita, ganun lang yung wiring connection sa car dual horn. Tips ko lang sa inyo, pagka nag-install tayo ng dual horn or dalawang horn yung ating ikakabit, make sure lang na yung isang horn ay high note at yung isa ay low note. Kasi pagka parehong low note or parehong high note yung inyong ikakabit na horn, ay magiging yung tunog ng horn, hindi siya equal. So yun yung mahalagang tips na aking ibinahagi sa inyo pagka tayo ay nagkabit ng dual horn. Kung paano natin malaman yung high at saka yung low note na horn sa horn mismo, yung iba nakasulat yan sa likod ng horn or yung iba naman sa harapan ng body ng horn. May nakasulat dyan high at low. So yun yung inyong i-check pagka nag-install kayo ng dual car horn or kahit sa motor. Yung stock na horn, tingnan nyo kung high ba yun or low. Pagka low ang nakakabit, ang kailangan nyo ay yung high. So, sana mayroon kayong napulot na kaunting kaalaman patungkol dito sa video na to. At kung sakali mang inyong nagustuhan, isang thumbs up ulit ang aking kailangan galing sa inyo. At sana hanggang sa sunod pang mga video, lagi nga pong suportahan at panoorin ang lahat ng video na aking magagawa. So hanggang dito na lang, maraming salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli. Bye bye at see you sa sunod pang mga video tutorial.